Hi guys, long time no see. Now I'm gonna unbox my ano sa panay? iPhone 12. So first, of course, meron siyang this one cover, the plastic cover. This one, usa-usahon tani. Nga sunod, ito na naman siya. Tada! Ito yung ano niya. Ang ilong ko nakita na. Ito na. Baliktad ba? Baliktad kapon. Baliktad pa rin. So, buksan na natin. Buksan na ba natin? Buksan na natin. Be, simhuton sa nako, be. Simhuton sa nako. Be. Amoy iPhone. Ten tadadaan. Ten tadadaan. There you go. May suod. So, ito siya, guys. Para. Ito siya. Uy. So, this is my first unboxing. So, ito siya. Ang light para hindi masyado hayag. So, ito siya. Then, so, ito yung edge niya. Ang ganda. Ang cute. And then, I love it. I so love it. And of course, we're going to, what's this called? Open this one. There you go. Can I feel? OMG. Can I hold? Later. So, asa man ang my new phone. Where's the power? What? Power of love. What? Ito yung pinakauna kong iPhone, guys. Okay da. Yeah, I just unboxing it and not activating it yet. So this one, naidagom. Nasya dagom, guys. Accessories, nice. Stickers. And dagom, so wala kayo. Of course, charger. So maoral siya. Sticker og kani. So this is worth i-google nyo na lang. So guys, ano na, tutukin natin, tutukin. Ang ganda. Maganda yung dito niya. Maganda, bebe. So, upat ang mata. Upat ang mata. Tulo na yung mata. Na. Dako siya. Medyo malaki, pero okay naman. Maganda yung dito niya. Mama is so lucky, Dad. She got an iPhone 12. That's why she's so lucky. Cute. Very cute. Very cute and pretty. Like me. So, ito na hello. Tubaga ang telepono. Di man maunday, guwa bro.
Guba, guro na, hindi mo na kamaani mo. So, siya maon. Naman ang una ni. Basig mo ni, kasi kinahanglan ba siya charge. Pero magguba mo guro ni. Di man maon. Ngayon pa siya charge guro sa. Di man maon. So guys, I think that's all it. There. Teren. Teren. Nindot siyang gold. Nindot ang gold. Very maganda. Sosyalin. Pero ang humahawak din naman sosyal. So, pwede ito siya panghampak. Ganun. Well, shout out to my husband. Thank you very much for my new phone. Thank you, da. Love you. I love you. Da, I said I love you, da. Thank you. And I think that's all it. Wala naman masyadong laman. Ito lang. Ito yung lalagyan. So, wala masyadong laman. So, kailangan pa ito i-charge, guys. Kailangan pa ito siya i-charge. Para maganda. Yung ano dito, yung ano dito is maganda. Maganda yung dito niya. Oh, tingnan mo. Maganda, tapos di masyado mabigat. Tapos okay kayo. Hello? Hello? Hi. Okay guys, thank you for watching. Hi, Emerson. Bye. Oh, Guess di what? pa di ay. My mom has an iPhone 12 now. Really sad. What? So, Hello?